Salamat. Mula ng aking boss. Hello guys, good afternoon. Wrong timing yung ating live dahil kanina madami yung customer natin, kaya medyo hindi tayo naka-live kasi busy. Naging busy tayo. Mag-isa lang kasi ako dito, kaya medyo mahirap. Hindi ko na-set up yung ating camera, yung ating cellphone. Pares ka mo kaya?
Pares. Gusto mo punta ba? Ha? Pares. Hi, Luby Salinas. Mega love shoutout sa iyo. Salamat sa katansa. Ayan guys, medyo nag-live tayo. Yeah boy! What's up? Badya! Pares, yes po. Ruby. Pares po siya, pares. Gusto mo? Liga dito. Paubos na yung pares natin. Sarap niyan, dudes. Mahilig ako sa pares. Sana all. Sana all mahilig sa pares.
Ako kasi walang kapares. Lube. Ano bang lube? Lube o labi? Labi. Lube. Ano po? Ano? Bibisitahin na lang kita sa channel mo, Luby. Oh, bibisitahin na lang kita sa channel mo. Saan pwesto niya? Ayan. Ayan ang pwesto ko. Nandito ako sa Bagong Bayan Sur. Bagong Bayan Sur, Kiburak Road, Naga City, dito sa Bicol. Malayo ano? Malayo ako. Ewan ko sa inyo kung nasan kayo. Basta ako, nandito ako sa Naga City, Bagong Bayan Sur, Kiburak Road. Ayan, malapit ako dito sa Sky City Gasoline Station, and katabi ako nito Moderna Agoy Kalayo Makati. Makati ka pala, ang layo mo talaga. Mag-eroplano ka na lang. Maraming ano dyan maraming sikat na parisan dyan sa Makati Di ba? Maraming sikat na parisan dyan sa Makati. 55. Maganda sana yung ano natin,
kung naka-live ako kanina. Maganda sana mag-live kanina. Kaso, nag-iisa lang ako eh. Hindi ko maisabay-sabay. Hindi ko na i-set up agad yung cellphone natin. Isa lang yung cellphone natin eh. Hi! Anong pangalan nito? Bating Sean TV. Mega love shoutout sa'yo. Mega love shoutout sa lahat ng bumibisita sa aking channel. Babalikan ko kayo. I'm back. I'm so sorry sa bumisitang, hindi ko alam kung Chinese yan o ano. Basta bibisitahin ko yung channel mo. Ayan. Gagalawa ng katutan. Diba? Dalawa na lang talaga. Lamang. Tapos na tayo. Hello, mega love shoutout sa nakatambay dyan. Maraming salamat sa pagbisita guys. And syempre sa magtatamsak dyan, maraming salamat. Salamat.
tayo'y nagkasama muli. Salamat sa ating mga ay nakaibigan. Salamat para sa sila.
mega of shoutout sa inyo. Salamat po sa pagbisita. Viewers, mega love shout out sa inyo lahat. Shout out. Shout out. Salamat sa pagbisita. Hi, hello. Hi, hello. Kamusta kayong lahat dyan? 3,000 viewers. Thank you so much sa pagbisita. Medyo may na ngayon yung customer natin kasi kanina yung medyo mahaba-haba yung ating pila. Mahaba yung pila. Madami yung customer natin kanina kaya hindi tayo naka-live kanina. Sayang. Mag-isa lang ako eh. Kaya halos hindi ko inaabot, hindi ko kinaya yung pagsabay ng live natin kasi medyo naging busy tayo. Ngayon, medyo wala nang customer, baliktad na. Dapat may customer tayo ng live. Shout out! Ang ating regular customer. Some viewers, thank you so much sa pagbisita. Dami 4,000. Hello! Primo Rodriguez. Primo Rodriguez, mega love shoutout sa iyo. Ang sarap ng pares ni Jan. Yes, masarap to, pre. Kung
malalasahan mo lang sana. Kaso di ko alam kung tagasan ka eh. Eh, nasa Bicol ako eh. 4,000 viewers, mega mega love shoutout sa inyong lahat. Maraming salamat sa pagbisita. Baka naman pwedeng makaingi sa inyo dyan ng thumbs up, kahit thumbs up and comment. Medyo malaking tulong na rin yan para sa akin. Diba? Ayan. So, naghihintay-hintay tayo ngayon ng customer. Paubos na yung ating pares. Pero meron pa tayong mami pares. Ayan. Meron pa tayong mami. Yan yung papaubusin natin. Medyo maaga pa naman. Alauna pa lang ng hapon. Paubos na yung ating pares. Ayan. Ang sarap. Hintay-hintay lang tayo ng customer. Ayan. Masarap magluto, taga Bicol, nasa Binan, Laguna ako. Ayan. Alam mo pre mo Rodriguez, alam mo yung aking recipe nitong pares galing dyan sa Laguna yung pares recipe natin. Ipinamana lang sa akin. Ipinamana. Parang namatay na yung nagturo. No? So, ayan. Yung ating pares recipe galing dyan sa Laguna. Ayan. Itinuro sa akin ng aking tiyo. Bago mag-pandemic, nandito na sila. Nagsimula dito ng 2019 nagsimula dito ng 2019 and itinuro sa akin kasi noon nagtatatlong oras lang to dito noon nung hindi pa nagpa-pandemic. Tapos dalawang kalderong luto ng ganito. Dalawang kaldero. Tapos magtatatlong oras lang. Kaso nung pag-pandemic dito sa atin, di ba? Yun, humina lahat ng negosyo. Isa na rito yung pares negosyo natin. Kaya kaunti-unti nagbabawas tayo ng luto. Ayan. Hanggang inabot na tayo ng hapon. Pabawas-bawas. Nung pagtapos naman ng pandemic, siguro basta nung pagtapos ng pandemic, biglang dumami yung nagpapares dito sa Naga City. Ayan, madami nang gumaya. Dati kasi yung kaibigan lang ni Tiyo yung nagtitinda dito. Yung kaibigan ni Tiyo. And sumunod naman si Tiyo. At sumunod naman ako. Bali kami lang, tatlo ang nagsimula dito. Tapos nung pagtapos ng pandemic, ayan na, madami nang gumaya.
Madami ng paresan dito sa Naga City. Ayan. Meron naman mga paresan na masarap, meron din hindi natin hindi natin gusto ko ng paresan. Kasi yan, lahat naman tayo may hinahanap na lasa. Diba? Nasasarapan tayo. Hey! Hey! Pares! Hi ka! Hi! Lahat naman tayo may kanya-kanyang panglasa. Nasasarapan tayo, ang iba hindi. Yan, ganon. Ganon lang yun. So, ayan, ngayon, dahil madami ng, hello? Okay, may pinagmanahan pala. Landang negosyo. Yan, pre. Sana all masarapan mo lang. Sana all, sarapan mo lang para balik-balikan. Ayan nga, pre. Kung sa sarapang pag-uusapan, panalo tayo dyan. Tayo naman binabalik-balikan at kung mag-absent ka lang isang araw, dalawang araw, ayan na, may nagchat-chat na, may nagte-text na, may tumatawag na, mga ganon. Yung parang, hindi ka nagtinda, mga ganyan-ganyan. Tapos nung nag-prepare lang ako nitong sasakyan ko, itong tindahan, siguro na 2 linggo or isang buwan, ganyan. Parang nag-isang buwan nagpa-repair ako tapos nagpa-rehistro. Ayun na, nagkambuag-buag yung aking customer. Madaming naghanap. Nung pagbalik ko, yun na, mga sinasabi nila. Pag nagpo-post ako sa Facebook, nasa na yung Paris mo? Wala akong makitang katulad ng lasa ng Paris mo. Ang sarap. Ang sarap sa pakiramdam, diba? Na hinahanap-hanap yung Paris at nawawala na daw siya, kakaipot dito sa Naga City para lang hanapin ang Paris natin. Ayan. Yan sila, ka-adik. joke lang. Ayan. Basta masarap talaga yung lasa ng Paris natin. Talaga naman babalik-balikan tayo. Malalawat na tayo. Sa lasa na lang tayo magkakatalon. Kung halimbawa naman sana makapunta ka rin sa channel ko, friend. Pupuntahan kita. Primo Rodriguez, medyo kasi yung natin isa lang yung cellphone kong ngayon na dala Isang cellphone lang yung yung ginagamit kong pag live. Pupuntahan kita, Primo Rodriguez, hindi ko makakalimutan. At magka-screenshots yan para makita ko naman yung bibisitahin kita. Bibisitahin kita. 2,000 viewers, mega love shoutout. Pwede kayong magdikitan dyan, guys.
pwede kayong magdikitan dyan. Dapat pala bago tayo magsimula magpinda, nakaset up na yung cellphone natin. Ano? Kaso pag dating pa lang natin, may mga customer na eh. Pag dadating pa lang natin, kaya hindi tayo makapag set up ng cellphone. Diretso yung pag ano natin, pag-serve. Magalag mo si Barkada mo. Yes! Yung una ko nagpipisto sa balik na ang original. Nagbalik si original. Oo, bakit gano'n? May wason? Ano po ba yung ano ng Barkada mo? Sana maulit muli. Aw! Pwede na tayo mag-frito, pre. Ano pala tayo? Oily. Oily tayo, oily. Ang mga oras natin nakaraan, ako'y nagkaganito, naglamang na ang batid mo sa muli. Sana bigyan pansin aking bukas ngayon, oh yeah. Sana ang sapat. Sana lapit ang kung ako ay nagkamali minsan, di na ba mapagbigyan? O di ah!
naman sa'yo ang aking pangako. Hanggang magpapilit ka man. Sana giliw ko sana giliw ko subscribe na rin. Ayan na. Salamat, Primo Rodriguez. Don't worry, babalikan kita. Sa'yo masaya. Pares po, may mami po, 25 lang ang mami. Maluto po yan. Pag may maluto po, 35. Ang pares po, 45. May maluto po. Karne po. Takmay. Takmay. 35. Ang Karne lang po siya. Iyon na po yan. Patos po. Patos. Matatas. Ano patos? Mayo po yan na ano. Mayo pa yung noodles or karne lang po siya. May sabaw. Pag may ano po, pag may maluto, 45. May maluto. Kasi may maluto po. Yun lang po, sa karne lang po. Hello. May lemon. Lemon po yan. Tapos, bawang. Siyempre, Mami, Ispa. Paris. Ayaw mata. Ayun pa.
ang ating patas. Sana di mo papunta. Sedap. Gusto ko mapag-ibig na sa'yo. Ngunit di tinatapos. Alam ko na sanlaw naman ka. Ngunit di ko naman sinasadya. Hindi na mauulit sa akin. Sana'y maniwala ka. Sabihin mo na. Ito, Brad. Boss, Lalawas pa lang. may ano pa yan? Papalit. Ay, kay po. Ayaw. Hoy! Sabihin mo na
wife. Thank you. Sa mga dalangin ng langit, Maria ka.
Burik. Hanggang matapos ang lahat-lahat. Ay, inaantok ako. Inaantok ako. Inaantok ako.
po. Taro, mani. Pares lang na. At pares. Sigurado lang. 45. May manok na. Pares. Ang taba. Ubus mo. Alas 2. Alas 2 na po yan. Lahat sasabihin ko. Maliwanag.
Sarap po maluto. Mga lang. Kabaga. Pwede.
Mahilig ka mag-iwan. Ang pinakapatid na